Alas 6:27 ang oras po natin, samantala target po ng Department of Public Works and Highways na masimulan po ngayong taon ang konstruksyon ng konkretong tulay na mag-uugnay sa mga bayan ng Agno at Burgos sa Pangasinan. Ito ay kasunod sa sinagawang inspeksyon sa nasirang hanging bridge sa may barangay San Juan, Agno na dati nagsisilbing mahalagang daanan ng mga residente at transportasyon ng produktong agrikultural. Ayon sa punong barangay, nawasak ang naturang tulay matapos mapinsala ng magkakasunod na bagyo at umapaw ang ilog na nagdala ng malaking debris. Sa kasalukuyan, napipilitan ng mga residente na tumawid sa pamamagitan ng bangka o pansamantalang tulay na gawa sa kawayan na delikado lalo na tuwing masama ang panahon at umaabot ng 24 na kilometro naman ang kailangang ikutin upang marating ang kabilang bayan. Sa halip na kumpunihin ang lumang tulay, isang mas matibay na reinforced concrete bridge ang itatayo na maaaring daanan ng mga pedestrian, motorsiklo, tricycle at ilang magagaan na sasakyan. Tinatayang aabot sa 25 hanggang 30 million pesos ang halaga ng proyekto na popondohan mula sa calamity funds upang mapabilis ang implementasyon. Ayon sa ahensya, inaasahang makatutulong ang proyekto sa pagpapabuti ng mobilidad, ekonomiya at pangkalahatang kalagayan ng mga residente sa nasabing mga bayan. IFM News. IFM News. IFM News.